Soda Ice Cool. Yan mo lang yan, anak, ha? Yes! Kukuha naman muna kong gata. Wait lang. Ano bang madam? Ilan? Isa lang gatas. Saka yung ay, nabitay na. Okay. Ito. Ha? Tarong tayo. Happy birthday. Ito. Sandra, gatong ano pala yung nilulutong ano doon? Hi! Hello! Uy, mag-aayos na naman ng sila. Hello po! Masilaw. Hello po sa inyong lahat. Hello po, Maring and Paring. Kahit busy, magla-live tayo, guys. Thanks, host. Hello, Maring and Paring. Ilan ka na? Monica na? Maring and Paring.
Hello po! Shoutout sa ating 9 million views. Ako yung namili konti. Kaya ako'y nag-aayos. Yung konting paninda. Hey, John Preciado. Haha. Kumusta? Jan. Naghahanap ako ng bakanting garapong. Thank you po sa thumbs up. Salamat. Ano? Milo. Ilan? Dose. Ah, 38. Thank you. Kana, mga kausap ka. Ay, hello po. Ah, thank you, Darren. Anong bibilihin mo, Rosali? Gin? O 4x4? Tapos Nesty Apple. Thank you, Darren. My ears is clapping. Anong bibilhin? Ay, thank you. Always smile. Even though you have a many problem, just smile. Biro lang daw. Pwede naman Saan ka ba? May shipping fee pag nagpa-deliver. May shipping fee pa. Ano ay hinahanap ko?
My shipping fee. No, I don't have, Darren, I don't have money. Lagyan natin siya ng tag price. Kasi, hindi na ako nagtitinda din eh. Para alam nila. Hello po! Sandra, nilagyan mo ng gatong yung mainit? Hello po! Magandang umaga sa inyong lahat. Shoutout po sa ating 4 million views. Wait lang, kukuha akong upuan. Papa, nilagay mo dun sa malapit na tay? Hindi. Saan? Sa buhangin nila, may buhangin sila din. Meron pa tira? May buhangin sila pinadeliver. Tinanong ko si Ate Tia, sunod daw isama. Sige. Nandiyan yung mga ano nila. Mahirap po kapag short sa height ba. Kaya kailangan natin ng upuan. Hirap pag maliit. Hello! Hello po!
Shoutout po sa inyong lahat. Sandray! Kainin nyo naman ito na Buda, oh. Singaw. Hello, Cedric! Shoutout sa'yo. Thank you po sa pa-thumbs up nyo. Kumusta na kayo diyan? Busy lang. Anong oras ka ba? 9:48. Hindi nakakuha ng passing score. Yung mga hindi nakakuha ng test, bagsak na sa akin yan. Ay, ma, nag-test ko ba? Ay, oo. Tinatawag kita kanina, ayaw mo sumagot. Nag-left ka pa bigla. Bastos ka, bagsak ka na sa akin. Nawala lang ko na yung signal na. Hindi ko nakasalanan yon. Hindi ko rin naman yung kasalanan. Basta. Bagsak ka na sa akin. Tinatawag kita kanina, ayaw mo sumagot. Hinihintay ka namin bigla ako nag-left. Tumatawag ka kanya. At talagang bastos ang bata. Ay, ano ko na yung gusto niya gawin ko, ma'am? Ano kaya sa tao na tayo yung mga signal?
Hello po! Hello! Hello, wow! I can't open girl. Samuel? What is that? Makalipas ang isang oras, nangarin yung liit ko. So, naisip ko, naiusan ko kaya muna ang liit ko. Then, pagulat ko, yun na, naging ko, ang aking liit ko. What? Papunta sa likod, at pumunod, nakita ko, No! Piggy! yung mga nakaparang ko. At sabi na namin, ang sinsan ko, hindi siya nabatag. Then, pagkakita ko, sabi ko na ito, ayan. That is not allowed! Wrong! I'm not like that. I'm just a simple girl. Ang video na ito ay hindi nagkakaroon ng order, hindi nito nasunod ang aming patakaran at policy. Sa kabuuan, hindi kikita ang video na ito. At doon ko na-realize na mas mabilis pala ang views kapag walang sweldo. At isa pang kamalasan, isang araw noon bata pa ako, I'm sorry, I can't understand you. kasi yung school namin, papunto ko, at marami talaga ng report. Kaya madalas, doon kami naglalaro kasi wala nang playground. Kung meron man, malayo, alam namin kung daan. So, ang taas ng report na yun, kasi taas siya ng isang abot. At oo, mataas na yun para sa amin kasi mga guide ko pa lang kami. Pero kaya na naman namin siyang talunin kasi matitibay ng mga tuhod natin. Saka grade 2 na kami doon. Kaya nakita kami. So, habang nagtataya-tayaan kami, inuulan ako sa mga sarili namin. Sa sobrang tayo namin, yung iba, sumasayaw na, at yung iba, tumatalo na doon sa restaurant. At isa na ako doon. Kahit alam namin na delikado na tumalag doon. Pero wala. Basta masaya kami doon. So, yung report na sabi, marami yun. Pero isang report na, tinatanong namin sa paglalaro. So, habang nagtataya-tayaan, doon kami nagpapalikot sa report na yun, sa baba. Dahil doon sa pinagkaya, same the same. So, doon kami tumamaan para mag-record yung sa report. Pero ako, sobrang yung ako doon. Doon ako tumatalon at umaakyat. Kaya kapag nandun ako tumitaas at malapit na ako mataya, kapatid na ako mataya para hindi ako siya ako mataya. Maybe you're in the wrong Kaya, kailangan pa naman ipas kamihan para gamitin yung magdad. life. At first time ko na naranasan na makakita ng star dahil sa pagkahap ko ng ulo sa isang matigas na bagay. At hindi ko rin alam kung paano ako kataas na pagpatak. At una pang kusina ang pustao. At tapos doon ko pataka ng isang grade 2. Then sabi ko sa mga dahil sa namin ito, kalinis ko rin niya. Sibuyas magic po. Sibuyas magic. Magic talap. Sibuyas at saka magic. Magic talap. Ay, ituin mo. Paksiw. 12. Lahat. Tapos, camel. Ilan? Dalawa, tapos ang fortune. Magkano to? 5. 105. 5 nga. Ilang camel? Dalawa. Ay, puta. Naglalad ka? Naku, wala na po. Pinamili ko na. Sa baba pa, kuya. Sa baba. Kami kaya ka lang Asmin Aquino? Asmin? Aquino.
Bigyan ko na? Sige. Paglampas ko ng malaki bahay. Opo, doon po. Sa dulo din. Ilang portion, ma? Well, plus... Ay, 16! Apat lang, anak. Ano, apat ang nabili ko? Oo. May sibuyas, magic pa. Oo. 7 plus 5 plus 16, dalawang camel, tapos ayun. 5 items, 13. Ah, wait lang. Maya, yung juice mo daw ah. Wait lang, kukuha si Ninang ng ano. Amay mo kay Dada. Ano sa'yo? Ha? Alin? Stick, oh. Wala na. I'm busy, busy, busy. Ha. Huwag kayong maingat, nag-aaway sa live. Hi guys! Tapos na ako magaling sa tindahan. So, wait lang. Kukumpitin pa natin kung... Hello! Ay naman sumulat. Hello po sa 8 million views. Kumusta po kayo? Bili na lang ako ng kanin. Ilan po? Magkano siya ito? Camel 8. Sige po, Darren. Dalawa. Kailan naman na ibili ko na, saka naman nag-upload. Lagi pa naman load. Kaya nga. Okay, Darren. Sige po, Lolita Roldan. Basta nag-iwan ka ng message doon, ay babalikan kita ng 3 mamaya. Pero hindi agad-agad ako pupunta sa inyo ha, kasi ano yun, itatapon lang din agad. Baka mamayang hapon ko na kayo balikan ng mga tanghali. Basta, huwag kayo mag-alala. Bibigyan ko kaya. Hello, Tong! Nguyen!
Oo. Gawa ng ano, alam nyo naman si Lolo kapag agad-agad binalikan, tinatapon niya lang agad. Sayang lang. Pero abang ka, Lolita. Babalikan kita talaga. Basta nag-iwan kayo ng message doon, pupuntahan ko kayo. Ay, hello po. Sakit ang ulo ko. Bakit kaya? Samahan niyo ako sa kusina. Dahil magpe-prepare ng lomi. Luluto ako ngayon ng lomi. Papakain pala muna tayo ng manok. Hello, Tang! Oyen! Ano ka? Philippines? Tang? Ang time ay 10:04.
Dami pala, darling. Ah, ano? Oo nga, madami pa pala yan. Ako na magpapakain ng manok. Naka-reserve na pala yung gasolina mo. Hindi na ah. Hala, bato ka. Ano ang ginawa mo naman? Ba't pa naman pinabayaan mo na ito dito? 1 kilo to? Ako'y mag-iinaw.
Wow, dito. Mas maganda kapag ano yan. Kinuha ko na yung damit. Baka makapag... Uy, babasama na naman dito. Opo. Ano po? Lang po. May nabili.
Hello? Ako'y magpe-prepare ng pang lomi. Hello po, hello. Tayo magluluto ng lomi. Hello po sa views natin. Salamat sa inyong pa-thumbs up, guys. Nakaipon na ako. 8 na din naman yan. Wala akong atay ng baboy, kaya or atay ng manok, kaya baboy na ng aking isasahog. Tatapyas ako ng konti. Wala na kasi pala yung doon. Iniwa-hiwa ko lang siya ng ganito. Mga hotdog. Ligo na kayo ng mabilis. Ah.
Kasama ko kayo dito sa labas. Di kahoy lang tayo guys, di kahoy. Hello po sa 4 million views. 4 million. Pumaypay.
Hello, Ate Chu. Salamat, Ate Chu. Andyan ka pala. Nagluluto ako. Nagluluto ako, Ate Chu. Sabi mo kahit busy. Ay, puto kire. Tumalsik pa. Sabi mo kahit busy. Nagluluto ako ng lomi, Ate Chu. Oo, Ate Chu. Wala akong atay. Masarap sana yung atay dito sa lomi. Opo, Ate Chu. Tulad niyan, oh. Habang nagluluto. Ala, papasok na kasi yung mga estudyante. Kaya kailangan ko na magluto. Kaya nga. Layo kasi ng palengke sa amin. Ito lang yung nasa rep. Pero masarap to talaga. May atay pag lomi, di ba? Putik, naputok. Hindi naman. Tapos sa kahoy pa, Ate Chu. Dahil sarap talaga nito. Diyan ko na siya ng tubig. Ma, ginisa. Hindi natin siya lalagyan ng asin kasi para yung sausawan na mamaya, magamit natin yung toyo.
Dito lang ako, nakatambay, busy din. Salamat, Ate Chu. Sige, dyan ka muna, ha? Sana si Ate Chu. Lalagay ko na yung cornstarch. Ayan. Ticho, salamat sa pagtambay, ah. Tayin na lang natin siyang kumulo. Welcome. Oo.
Ang ginagawa mo ngayon, Ate Cho? Saan ka ba ngayon pala? Kasi sabi ko, ang balak ko, kapag nasahod na din ako, pupunta ako doon kay Sir William. Dadalawin ko siya doon. Sa Manila. Batangas lang naman kasi ako. Tapos na? Di pa. Siyempre, ayaw ko na. Tama na yun. Pero meron pa. Ganito ang mahakot pa eh. Bukas ulit. Pa, agala ka ti may sa ako nga batik. Ano pang customer tanin? Marami lang matitira pa yan. Gagawa pa siya akong kalan. Papalitan ko lang. Ano, may tsura na niya. Lalagay ko na yung noodles. Wait lang po. Lalagay ko na yung noodles, guys. Dito ako sa Bicol, tapos magluluto din. Bicol, taga dyan yung hipag ko. Buti nga isang bus na lang sinasakyan, no? Lagay ko na rin yung itlog. Ang sarap na, ang lapot na, oh. Masyadong maano. Kaya dagdagan ko ng sabaw. Malaki ang Bicol. Dito ako sa Legazpi, Albay. Ewan ko kung saan sila sa Bicol. Pero nauwi sila doon kasama yung kapatid ko pag minsan. Sabi ni Buda. Matitikman ko yan, mama, pag uwi ko pa pwede ka naman kumain bago ka umalis. Padala mo nga kay Sandra dito yung walis. Sandray! Yung walis king tambo daw, yung walis ni Papa. Naabot mo daw. Yung walis, anak. Walis pang walis dyan sa loob. Oo. Lagyan natin siya ng secret recipe ko. Pinakapatis. Dito, Sandra eh. Na, ang sarap na.
Wow. Tapos, yung toppings natin, ilalagay ko na. Tara, maghiwa na tayo ng ng toyo, kalamansi.
business and selling products that are loved. Hello po! To like integration of your end-to-end Nandyan pa kayo? laborers. Yes. And managing tasks among your team becomes as simple as drag and drop. Let the right tool compile the right data for you to make smart growth strategies with confidence so that you can focus on what really matters to grow your dream business. Unleash your growth potential and let Odoo do the rest. Kapit ka sa Skyflakes. May sarap ng classic na tuloy lang. Napana ng puto with Skyflakes. Asahan mo. Nawawala ka nga Nagagayak ako guys ng baon ng mga batata na lomi. Kailangan ko pa si Bill. Hanapin mo yung belt mo, Sandre, na hindi mo pa nahanap. Siyempre, first thing first, lagi ihaw na tayo ng napakasarap na pork chop. Ala Chef Young Pork. Ano yung ating engineer? Yan, kain na. Sige na, sige na, kain na ba? Straight ka na lang, ma? Siguro. Wow! Sarap ng lomi namin. Kailangan ko lang mainit dito. Oo. Pero, pag araw-araw ako kumain ng ganyan. Ay, araw-araw ako kumain ng talaga. Apa, sige po Ate Chu. Salamat ha. Salamat po. Huwag naman, no? Nasipat naman natin. Lalo kahit Apo. dito tayo sa tuktok sa abandonado. Sabi, ipagbalot mo din ang lomi. Sige Ate Chu. Ipagbalot mo din ang lomi. Mamaya, wait lang. Sandra, yung pagkain mo anak, isinama-sama ko na lahat ha. Apa, Wearing clothes. Oh, puta! Suot ng sapatos! wait lang. Sige po Ate Chu, bye-bye po.
Ay, natapos din ako. Nakalis na sila. Yung asawa ko naghatid. Anong oras na ba? 20. Dapat 10 nakalis na.
Sama kayo sa tindahan. Tayo itatambay muna doon. Naantay ko pa si ano. Naantay ko pa si Mister. Kasi kakain na kami pagdating niya. Naghatid pa siya ng mga bata. Hello po sa ating ay, tanghaling tapat magkape tayo. Hopya. Hello po sa viewers natin, pa-thumbs up po. Salamat. Ha? Hello po. Ang init. Ang init, pero nagkakape ako, ang init. Hi, hello po sa 5 million views. Mag-iwan kayo ng message guys ha, sa aking mga video. Nag-iisip ako kung ano pang makakain ko eh. Kaso lang kakain ako ng kanin. Sakit ng ulo ko. Inom akong paracetamol.
Hello! Magandang tanghali po sa inyo. Paracetamol, sakit ang ulo ko. Wala na palang asin. Mag-repack kaya ako ng asin. Hello po, salamat sa inyong pagdaan. Ako'y magre-repack ng asin. Pumasok na si Asel? Opo, tita.
Hello po, salamat sa inyong pagdaan. Pa-thumbs up naman guys. Nagre-repang ako ng asin. Nakakapagod guys ang araw-araw. Pero hindi tayo kailangan sumuko. Ano sa'yo, te? May Nova, pabili. Nova, I don't know if there is a Nova. Ayun, ayun. Magkano isa? 20. Ang puhunan nito ay 17 na. Ang pilos. 10. Isa. Magpupag-trip ka ate. Dalawa. Sunod na kama. Oo. Kakain na tayo pa. Bibigyan daw ulit bigas doon. Eh, wala namang sabi. Baka ibang ano naman yung grupo. Oo eh. Tanggap lang daw ng tanggap eh. Pinuli daw yan, huli santi. Kapila yun, kapila. Kabila yun. Oh, bakit libre eh? O bakit hindi ka kumuha? Kain na tayo pa? Kikain na kami guys. Absent? Wala naman, dito naman sakay eh. Eh, napunta naman yun ng maaga kung papasok. Ibig sabihin. Tanghali na eh. Wala yun, hindi na yung papasok. Wala naman siya eh. Wala. Si Jico wala. O, ilis pa nga, dalawa wala. Dalawa wala. Hello! Thank you for coming. Pinakain mo yung dalawa sisyo na maliit, ma? Yung kinulong ko? Hindi. Hindi mo napakain? Hindi ko pa napakain ngayon.
Pero nagpakain ka na. Hindi pa, di ba sabi mo, ano. Di magpakain muna ako namin. Nagsando Guys, kakain tayo ng lomi, oo. ka na? Nagsasandok ako. So, rice, terraces. Rice terraces. Tayo tayo ng lomi. Ito yung ano, sibuyas, tapos toyo, tapos ito yung ating kalamansi. Pisa natin yung ano, sili ba? Sili. Maandap. Ang galing pala ng liwanag sa labas talaga. Dapat mahuli na talaga yung dalawa kung wala na ito. Hindi na bumalik yung isa eh. Alin? Nakakatakot talaga yan. Kukulungin na lang nila yan ng kukulungin. Kung wala kang mga dalawa, dapat mahuli na. Parang may... Pasaway ko na lang ngayon eh. Hindi naman kanila. Mahuhuli din yun. Pagkabiti. Kalamansi. Ayun, malaki na rin yung kay ate ninyo. Kailang pinakain mo na saka. Ano to? Hotdog? Oo. Kala ko atay eh. Isa na kayo, allergy ho ako sa atay. Bawal ho sa akin eh. Wow, daming sibuyas. Siyempre. Tapos daming kalamansi. Pinagdala ko yung mom ni Yeah. si Drake. Sinabi mo kay Andre. Sinulat ko. Sibuyas. Ang tayo. Hindi pala makita yung ating kinakain. Nasili, nangingibabaw. Kinuha ko na yan sa tariman mo. Nasili? Oo. Buti nga kamo namumunga na eh. Laki na yun eh. Kaya hindi nga namumunga, ang dami na yung bulaklak. Ang sarap. Lomi. Ang bili na natin dyan. Takpan mo muna. Mamaya naman tingay mo. Kaya lang kay Trop siya. Mainit pa talaga. Kaya kung ininit lang. Niluto niya yan. Merinday niya ng mga anak mong pagdating. May lumi ka pa. Yun na, last na yan. Pinagbaon ko naman na sila kanya-kanya.
Ano, Black? Tum ka na? Dati hindi kayo papakarga, no? Mm. Mm. Ganda pa naman ng puti na yun naman. Eh. Sinabi mo kay ate na nawala na ha? Hindi pa. Di ba? Pinag-iinteresan nila yung puti mo nung nakarakaraan pa. Kaya hindi malayo. Kaya hindi na ako nagtaka. Kakain sa mga nagkukulong na mga Napasama nung kay Tatay Sergio yung kakulay ng mga kanina. Empleyado doon magsasabaw. Kung gayon? Hindi makaago yung nanay niya. Kain po tayo ng lomi, guys. Sige na kayo, nagliliho kasi kami. Kaya kami naglomi. Nagtataka mo yung isa dyan. Kakita lang ng lomi. Magkano lang kasi ang gastos pa, tapos bibili tayo ng ano, tapos kapipiranggot naman. Buti hindi na nagpapalit-palit ng asawa tong kapatid ni Mariano.
Ayan na guys, thank you for watching. Tayo ay naka 2 hours and 40 minutes. Salamat sa inyong pagpunta at yung mga dadaan pa ay mag-comment lang po sa aking account at para po hindi kayo makalimutan. Thank you. Bye-bye. Siguradong kayo ay mababalikan.